nene. Kada magkaya milim lamang ni Arman nga. Nauyong matgayam. Ay. Aping amin nga tigadagos nga nag-team. Nag-unwon ko nung kung asigod mat namin na. Sender. Hindi ito ituloy kanigibos papagayano sa itong pagtumbalan ti amin. Okay, kapsat, intayon ituloy nga ikibos pagtumbalan dito nga happy ending nga din nga dapat tayong mo no sad ending. Alam, patangan nyo man no, sa itong pagtumbalan ti amin. Manong name na bigla iti kasjay nga expression nga nagtigigtod ko kat kasla nakitak nga nabaga nga imapuy dagiti mata ni Arman iti panagbugkaw no. Basol kumat ngamin no apeng nga agikalintiga ka pailaeng ngayon barbaran ko nak numayat nga saan ba't lang masuktan di SIM card ko. Ngayon ko na namaten manon naming irubwat na kanon di kita rawatan na kat mabati kami nga gina. Siyempre kiti kwarto manon nami yung magtada da mama kay ni papa kadwa ti anak mi iti rawar. Ngayon tsaka mo nang nangigdat kasi diya kapig sa tibugkaw ti asawa. Sinurunok isuna ti kwarto. Sweetheart. Ibatan na. Di nakarako pa na kasta. Di nakarako pa na kasta ko na. Di mo rayan nga, wadag ka. Ikatay ko ni SIM card sa cellphone ko. Kinunak manong name kininariyag. Kabuta. Ada kanya ti cellphone ko. Manong name Indro ako mismo ti SIM card. Sweetheart, dito yan. Kinunak kit iti mismo sangwanan naman nung namin nga tinukul ko ti SIM card. Arman, noan yaman dada iti panunot mo. Ikatem, gabutasan ko nga pag-ano ni Bobby. Mamati ka kumasikat, iba't patek ko. Noan yaman timbagbaga kang ni Bobby, nga nakasairan tirik nam. No panggap naman ang sabidungan ti panunod mo. Please. Iribot mo di kita arawatin. Arawatin yung gina. Tatawid tayo. Ngayon, apeng ka pabigla. Sweetheart, mabalin tamat nga pabigat. Iso nga rod, ngirubat mo itan. Tayo bigat nga, agluwas tayo. Kung nakala no, itamit lang nga dagos. Sige, sweetheart. Kasaritak na ba pa kinimama dahil pagkat nga agsublitan si lugar tayo. Sweetheart, awan ka din di. Marik na mapungtot. Unaan yaman. Sweetheart. Ape kami niya. Nga niya. Agbabawi ka kaitan. Ngayon nasawa na. Gabutasaan mo nga putot. Tiyanak ko. Awan di sa balay kapat gano'n saan nga siya. Sige. Siguro may katumat lang dito yan yaman na marikrik na. Kaya sumsumra kita panunod ko. Siyang madlatayan na. Okay. Awan nga rin problema. Sige. Romarta ka rin din sila. Sige. Arman, kahit kung makita na dyan na Bobby, tapay. Makapagsango kami. Makapagsalita kami sa sangon-sangon. Tatapay pa lang.
Diyak kayat di kita magbagana. Ito'y anang arinan. Tawagan. Gusto mo ba nga matawagan? Nadadail at SIM card ko. Si Kamet. Imposible nga saan mo may kabesa. Diyan number na. Nung nagbaling ang boyfriend mo, siyempre may kabesa. I'm sorry, sweetheart. Diyak may kabesa. Sigurado ka? Abeng, iso pa namin di panunutin. Sige. Lipatan nga rin ti amin. Manong nemi nakasut-sutil dagiti pasama. Apay ko naman. Dedikit din nga dimting nga rabi, manong nemi, kalbasang nakasaritak na papakin ni mamang yung pagkakadakwada nga gawid kamto ni lugar Darman. Nagda kami manong nemi ti silid mi, nga kasawa, kadwami ti anak mi, nga agadiday ti krib. Pwede matugtog ti rida manong nemi ni mama. Maapay. Nagdasa nga ilim. Sino? Babi ka no tinagan na. Abi nga pinastrik yun. Pasa nga ilim at ti pastrikan ni. Ni papang mo tinang pastrik. Manang nimi bigla bimaring kwas na asawa. Arman, apay. Ito kami tagsako. Da kami tiagsango. Kahit no kayat mo ngumangag pagsalitaan mi. Umay kadwata. Salatan, diyakon kayo na makita. Ngayon no mabaling ko makita. Mama, pagawidan yun. Siya mong ipagkagawidan. Di ba dati kahit ko mapasamak, di pa nagsango mga dua. Sana kagawin. Kaya't kong makita. Kan makasalita mismo dito. Manong nemi at dahak lang iti adayo nga makitkita kina. Isla medyo mang mangag ko manong nemi di pagbagal. Na medyo masadagak at nagkasta at mangag ko. Ano ka sa pulang? Bare, saan nga sikat kahit ko akasalita. Siya ti sumango. Nagtula kami ti asawa ka siya ti sumango ka. Apay nga pa siya rin pa lang ti babae at daanan ti asawa. Kung man lang no anya. Pumano kan pare. Ken samon nga raribukan pa ti asawa. Amom, nasing petak nga tao. Dadayawan di kiti kalugarak di kinasimpet ko. Amom, adan nervyos ko. Gada taon ti kabutbuten ko, mapasamak nog nervyosak. Baka ag nervyosak ket mapapatay ka. Ha? Takdakal di bagik gamit isika. Nagugwapo akin ti sika. Lipate mo ti asawa. Saan na kami naribukan? Nalakaitan ti presyo ti biyag ti tao. Ado di kiti kung ang kawawang hardkir nga mang-hire ka na kuwada nga pumatay tapno lang nga daigatang dati gatas na kiti putot na. Mabaling kayo saklang kasta nga magbagan. Go ahead. Saklang nagmonyaman di kasong kanya. Ngayon mabalenta kamat. Apagtatakawan. Nung kas pagarikan, tadatakas ka mapasamak kang kati uneg na ito nga balay. Pumano ka! Sige. Hinako na. Katsang ka ito nagpagpakita pa eh. Hamot ito nga ribukan pa ito asawak. Sige, patulagan! Anong name nakiktutak? Hindi at nagpalakpak. Hindi asidag. Nakitak ni Papa. Bravo! Bravo iyo!
Basta ati lalaki. Papa. Basta rubeng dyan na amin mo. Longo na dyan, natured. Naging tutured. Tse, sukid din. Di mangriribok ka na kayo. Di kina playboy na. Iyo, nagsarding to na dyan. Pupuotin to saw. Nagyaman na, Papa. Nauyong ka man kayam. Kunak man ano. Nun, diya ka mo nga aramidan, tikas diya, Papa. Sungarot nga palakpakak sa bravo ko na. Talaga nga isang sangayin ka, anak. Sika lang arodin, nangalaw, ti tayo, ti anak ko. Nagasaga na kapay nga pumatay, para laing kenkuan. Kasta ti panagayat ko kenkuan na, Papa. Very good. Alala, nagsubli ka nga rin ti select yung kinaguro-oray dya sa ako. Sinabad ko manon na di asawa, itirida o katinarako. Oo. Kapay. Bayat manin? Katuan, kayat mo agad ni Bobby, di ba? I love you, Arman. You're so great. Awanin. Ito sa pulik pa ikan ka. Kahit nagagasgasatan. Kabuta si Mangbay kay tibiyag ko. Pati siya, nagasatan. Tapos kamis mo titintek kanyak. Kung nakidinosahan ako na makaasawa. Nung nakaasawa, tikas-ken ka. I love you. Nagasagana ka pumatay, kan matay. May laban ko lang, di panagayad ko ken ka rin. Manipod mat ni din manunemi kat talaga ni anliniwan kat awanin tinakita pay kinibali. Buhay. Nagsubli kami ti lugar na kadito kong impas ngay ti ading ni Bobby manunemi. Isa dito ni Jenny, ti may kaduwang anak. Nanayunan pa'y may isa lalaki, Arman Jr. Iso nga ti agdama manunemi talo dagiti anak ko. Ni Bobby, ni Jenny, kan ni Arman Jr. Awang pulos na pagigityatan manunemi ni Arman kiti na una anak ko. Awang pulos na pakita na manunemi na panangigidyat na kuma. Gabutay patig na ti anak kong inauna. Akas ti panangipatig na kanigiti duwa putot na kanya. Dagamita, nag-asawa manunemi, edi agtintindulong mga asikaso karagiti sanikwan na nadaga. Kan pagsanikwan. Naragsak kami. Tigalang kang kanayon kong idaw-dawat ka ni Apo Diyos. Awang kumata kiti tumutumting nga nakana problema iti biyak mi. Kat sabi kumata, napintas tumat ti pagtungpalan, daging di talungan na. Dahil ito nga rod manunemi ti pagkasarita, kadagyaman nakunay, ti anos mo ng ornos, kalbasan nga insend ka kahit yung messenger mo, kalbasan nga ta nag-chat, kalbasan nga ka in-accept iti friend request ko ka. Sana klaingan nga agbuy-buyan, ito kat may sakpayin, kadagiti na iraman ti pakasaritaan na anay buray, ito dito yung pakasaritaan. Ngunit ito na programa. More power to your program, kat sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsariningan ti biyan. Ito yung nagyaman nga pagaya mo, karing. Thank you, Matkin Kakaring. Iti pagka pa nagsurat. Hello, ni Mary Paulino. You are a great man, Arman Konana. Ni Ebi Abarangan Pascual. Ha, ha, ha. Lalaki at talaga ni Arman. Sabali ti singpet no iso iti malukloko Konana. Time for a feelings again. Panamat ni Ate Baldonado Magbaleta. Yan. Rogelio Boy Baldonado. Day taman Konana. Mary Paulino, mabuhay ka Arman, good job. Kunana. Merly Pambid Ballesteros, good job Armando. Ate Baldonado Magbaleta, that's a real man Arman. Fight for your love. Kuna.
I like your style, Arman. Na Mirna Gardo kay Fermin, nagbibuya ka na tayo. Ni Jane Marcos Freddy Fontanilla, hello, dita Delano, California. Thank you for watching. Seni Nieto, Mayat, ta agsalita dan, personal. Ate Maldonado Magbaleta, that's the way sender change your SIM card. Ay, tayo pala kita. Yeah, thank you, thank you. Jack Bagbaga. Arman T. Darman. Arman Daradarman. Ada drama kasta ito, di ba? Arman Daradarman. Ang Arman. Drama DCJ na ito, di ba? Translation, nagkabuti DCRH. Tagalog drama na ito. Arman Daradarman. Lilibet Aliado Natividad. Wow, happy story ending. Nagasat ka center. Ayan. Balegi ka ng balegi ka rin. Tipa ng karing-karing mo. Kenny Arman. Mary Santiago na dyan. Ni SP Agustin. Hello SP. Leitak naman. I-reply mo to. Ya? I-reply mo to. I-share mo tatno sumra ken dyan wall mo. Tapno sa mo itong obrang sapsapulen. Madeline Gudoy. Manmanun. Tikasta. Itan. Center ko na. Iba na. Ebi Barangan Pascual, congratulations, Sender. God bless your family. Marlene Agasnagon, nice story, Sender. Ayan, okay. Fernando Jan Bareng, nice story. Mila Mariari, nice story, Sender. Maribel Tamayo, wow, happy ending. Teresa Raquel, nice story. Good luck to you, Arman and Karin. Ni Mary Santiago, congrats, Sender. Nice story, nice ending. Mary Andra Pacundudang, wow, congrats, Sender. Nice story, thank you again. Manong name, more power to your program. Jack Bagbaga, nangabak. Mangabak kumadayta. Manong, napintas. Yola Antonio Campos, nice story, congrats, Sender. Lalawin lang. Sige. Pumakadating nga rin. Remy Akdal Menor, congratulations, Sender. Nice ending. Nora Barreras, hello. Mag-hello pa lang. Sino ba yun? Pumakada tayo nga rin. Kata-kiroste dyan ko. Nakbay ng bigat. Itinagan nga rin. Nag-serve ka na kayo, papagaya mi. Thank you ka na kayo. Siyempre, ni my one and only Mami, Merlin Pascual Ruiz. Ni Sarin Ruiz Gawiran and family. Ni Nemi Ruiz Jr. and family. Ni Nemelin Ruiz Oherio and family. Kan si Bubukel ng Nemer Studio family. Intuno Aldao, papagayam kahapon lamang Manong Nemi. Mangiganyo dita Bumbu Radyo Lawag iti radyo. Alauna, dito'y Nemers Studio. Dito'y, kumusta ka itan, kasin? Pagparangan, di kita kasinsin, nga insyong ken yung. Kaya, agbuya kayo, kat sulbarin nyo, di kita'y may dasar nga problema. Yan. Kasama tayo nito ng Rabi, 8:30, Uncle Mission ken insyong, agsubliyak to. Naglagay pa nyo dito programa, dito Honolulu, Hawaii, dito KPRP, Pinoy Power Radio, 6:50 AM. Ipuon kong irugi Manong Nemi. Kaya drama nga, amuyo ka di, nen. At tumatenti pagayam niyo oras ng manong yun, Nemi Ruiz, mag-ibat-batin din ang oras. God bless ka na kaya aming asapada. Bye-bye. Dear Manong Nemi.